Mas ginpasangkad sang Philippine Coast Guard ang panawagan sa tanan nga mga Pilipino nga magbinuligay sa pagdepensa sang soberanya kag teritoryo sang Pilipinas labi na sa West Philippine Sea. Kasunod ini sa pagsaulog sang Pilipinas sa ikapulong anibersaryo sang 2016 Arbitral Award nga nagpaligon sa legal nga kinamatarong sang pungsod sa West Philippine Sea. Sa interview sa Bombo Radio kay Philippine Coast Guard spokesperson Rear Admiral J. Targiela, iyagin pahayag nga babakod ang panindugan sa ahensya kaupo ng Armed Forces of the Philippines ug kun AFP sa pagdepensa kag pagprotekta sa mga Pilipino nga manugpangisda amo man sa pagpanindugan sa kinamatarong sa Pilipinas sa nasabit nga teritoryo. Nagsiling man si Targiela nga wala sang iban nga nagapanag-iya sang Batanes kundi ang Pilipinas lamang nga baliskad sa mga ginapalaptang sa nga impormasyon sa mga Chinese scholars nga kabahin sa ila estratehiya agud mapahog ang mga Pilipino. Dugang man sa opisyal masugod ang mangin pagpatrolya sang Philippine Coast Guard kag Armed Forces of the Philippines sa lugar bangod luyag sang gobyerno nga masiguro ang safety sang tanan nga Pilipino. Ang pagtindig po ng sandatahang lakas at ng Philippine Coast Guard para po protektahan ang karapatan ng mga mines ng Pilipino for us to uphold our sovereignty and sovereign rights in the West Philippine Sea will remain to be a priority of the national government. Mabuti na rin pong kailangan natin banggitin, of course, the statement of President Ferdinand Marcos Jr. Since the day one of his administration, he will never surrender a square inch of our territory to any foreign power. Pinagtibay po ng ating pong sandatahang lakas at ng Coast Guard ang ating pong presensya sa West Philippine Sea. Mas mataas po ang bilang ng patrolya and of course the transparency effort. No? We wanted the Filipino people to be aware of what's happening. Dahil paulit-ulit po nating sinasabi na ang laban po natin sa West Philippine Sea ay hindi lamang po usapin ng mga taga-Palawan at Zambales. Ito po ay usapin nating lahat, no? At laban nating lahat bilang Pilipino. Kahit saan ka man nakatuntong ngayon, no? Tayong lahat ay Pilipino, nasa isang bansa, kaya kahit pa sabihin ng mga taga-Visayas at Mindanao na malayo sa kanilang West Philippine Sea, ito ay obligasyon nating lahat bilang Pilipino. Okay. Ito ay kailangan natin gawin para sa susunod na saling lahi ng Pilipino at utang natin sa mga bayaning nagbuwis ng buhay nila para tayo maging malaya. Ang gabayng siningin pahayag ni Rear Admiral J. Targiela, ang spokesperson sa Philippine Coast Guard.